Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Teresa. Taong 1988. Kambatang, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang lumipat na ng tirahan itong si Teresa at ang kanyang pamilya. Hindi na kasi nila nagustuhan ang dati nilang tirahan sa kadahilanang nagiging mahirap na doon ang kanilang pamumuhay. Ang nilipatang lugar nila Teresa ay isang liblib na malapit sa tabing dagat. Napakaraming punong papasok sa kambatang at kokonti pa lamang ang mga naninirahan doon noong mga panahong yon. Dahil sa napagpasyahan ng ama ni Teresa na mangisda na lamang, kaya doon nila napili ang manirahan. Napakaganda naman ng kambatang kung tutusin. Sa umaga ay makikita mo ang pagbukang liwayway at sa gabi naman ay masisilayan mo ang paglubog nito. Umaga man at gabi, maraming humuhuni sa bawat puno. Meron ding palaruan doon sila Teresa at tambayan sa tuwing nabuburyong sila. Di sila gaanong nakakapunta sa bayan, gawa ng medyo delikado ang daan patungo doon. Sa paglipat kasi nila Teresa sa lugar na yon, ay itinatak ng ama nila sa kanilang isipan na merong pagala-galang hindi ordinaryong nilalang sa kanilang nilipatang lugar. Mas mabuti na umanong mag-ingat kesa magsisi. Tanging ang ama lamang nila Teresa ang nagagawang makapunta doon sa tuwing magbebenta ito ng isda at bibili ng kanilang mga pangangailangan. Isang araw, habang naghahanda ang ama ni Teresa palaot, ay siya namang paggawa nila ng baon nito. O Teresa, alagaan mo yung mga kapatid mo ha. Isumbong mo sa akin yung kapatid mo sa mga kabulastugan itong gagawin habang wala ako. Wika ng ama ni Teresa. Mahal, una na ako. Habang papaalis ang ama ni Teresa, nananatili lang naman silang nakatitig dito. Makalipas ang ilang minuto, naging abala naman sila sa kanilang gagawin. Napaka-ordinaryong araw nun para kay Teresa at para bang wala silang kaide-ideya sa mga susunod na mangyayari. Pagsapit ng hapon, ay napakaraming trabaho ang ginagawa nila Teresa. Tinutulungan nilang magkakapatid ang kanilang ina upang mas mapadali ang mga gawaing bahay. Dahil sa 10 oras na ng gabi umuuwi ang kanyang ama, kaya nauna na silang kumain ng hapunan. Di naman nag-alala sila Teresa sa pag-uwi ng kanilang ama sa kadahilanang ilang taon na niya itong ginagawa. Sumapit ang 7:00 ng gabi at biglang merong nangyaring hindi inaasahan. Habang sila ay nagpapahinga, merong tumungo sa kanilang kapitbahay na nanghihingi ng tulong. Agad naman nila itong pinagbuksan upang alamin kung ano ang pwede nilang maitulong dito. Ayon sa kapitbahay nila Teresa, na biglang inatake umano ang asawa niya ng hindi kaaya-ayang sakit. Nanginginig ang katawan nito at dumidilat-dilat ang mga mata. Bumubula din ang bibig at tumitigas ang panga. Nang marinig ito nila Teresa, agad naman nila itong sinamahan patungo sa kanilang tahanan. Nang marating nila ito, ay doon tumambad sa kanila ang asawa ng babaeng nakahandusay sa higaan. Dali-dali nila itong tinulungang buhatin upang maihiga ito sa kanilang papag. Matapos nilang mailipat ang asawa ng kanilang kapitbahay, siya namang paghingi ng pabor nito kila Teresa.
Nagmamakaawa itong humihiling sa ina ni Teresa na kung pwedeng makisuyo na puntahan ang kaibigan nitong manggagamot sa bayan. Di kasi niya pwedeng iwan ang kanyang asawa sa kadahilanang nagwawala ito kung sakaling hindi siya nito marinig o makita man lang. Sige ho, kami na lang ho ng kapatid kong pupunta sa bayan. Wika ni Teresa nang marinig niya ang paliwanag ng lalaki. Sigurado ka, iha? Masyadong madilim sa daanan, ha? Sagot naman ng lalaki. Dahil sa walang anak ang mag-asawang yon, kaya wala din namang mautusang iba kung hindi sila Teresa. Wala namang problema ito kay Teresa. Gawa ng masaya siyang makatulong. Hindi na siya umimik matapos magsalita ang lalaki at ang ginawa niya ay kumuha siya ng gasera upang magsilbing liwanag nilang magkapatid sa kanilang paglalakad. Hindi noon nakakaramdam ng takot si Teresa para sa kanyang sarili sa kadahilanang merong nanganganib na buhay na kailangan nilang iligtas. Napakabilis nila Teresang binagtas ang daan patungong bayan. Hindi nila nagagawang lumingon o kahit mag-usap man lang. Habang naglalakad sila Teresa sa napakadilim na daan, ay hindi nila mapigilang makaramdam ng kakaiba. Napakalayo pa nila noon sa bayan, pero ibang-iba na talaga ang pakiramdam ni Teresa. Habang papalayo sila sa kanilang bahay, ay tila ba merong sumusunod sa kanilang mga mata. Hanggang sa marating nila ang kalagitnaan ng daan at doon nila tuluyang naramdaman ang mga kakaibang nilalang. Kahit hindi man yon tinitingnan nila Teresa, ay ramdam nilang merong tumatalon-talon sa bawat sanga ng punong kanilang dinaraanan. Kasabay ng pagtalo ng mga nilalang na yon ay ang paghuni nito na parabang bumubulong sa kanilang mga tenga. Di lubos maunawaan nila Teresa kung anong uring hayop ang sumusunod sa kanila. Gawa ng masyadong hindi sila pamilyar sa huni nito. Ni minsan sa buong buhay ni Teresang pananatili sa lugar ay hindi niya pa narinig ang ganoong paghuni ng hayop. Kung di ninyo na itatanong, ang dinaraanan noon nila Teresa ay isang daan na karaniwang dinaraanan ng mga taong nakasakay sa kalabaw. Napakaliit lang ng daanang yon at sa bawat gilid nito ay maraming nakatayong puno. Nagsisitaasan din ang mga damo sa lugar na siyang nagpapaliblib sa daanan patungo sa tahanan nila Teresa. Meron din silang nadaraanang maliliit na puno ng nyog na halos magkadikit-dikit na. Sa pagtahak nila Teresa ng daan patungong bayan, hindi pa rin sila tinatantanan ng mga nilalang na yon. Nang medyo malapit na sila sa bayan, doon tuluyang napatigil ang magkapatid nang biglang merong tumalon sa unahan na kanilang dinaraanan. Napakaitim ng balat ng nilalang na yon na merong mga kokonting mahahabang balahibo. Pagtingin nito kay Teresa ay biglang napaatras sila ng bahagya. Halos manginig sa takot noon ang buong katawan ni Teresa at ng kanyang kapatid dahil sa takot sa kanilang mga nasisilayan. Pagtitig ng nilalang na yon kay Teresa at sa kapatid niya, ay doon nila nasilayan ang mapupulang mga mata nito. Habang nakatitig ito kay Teresa, patuloy ito sa pag-angil na parabang gutom na gutom ito sa karne ng tao. Ilang minuto pa ang lumipas ay bigla nitong inilapat ang kanyang kamay sa lupa. Animoy, nag-aambayon ng isang mataas na pagtalon na siyang gagawin niyang pag-atake
upang mahuli niya ang magkapatid. Nang akmang papatalo na ang nilalang na yon, ay siya namang pagsunggab dito ng isang nilalang na hindi malaman ni Teresa kung saan ang galing. Animoy sumulpot lamang yon sa kawalan na siyang labis niyang ipinagtataka. Dahil sa nakaranas na sila Teresa na matambangan ng aswang, kaya hindi na sila gaanong nanghina sa pangyayaring yon. Agad silang tumakbo ng napakabilis matapos sunggaban ng nilalang ang humarang sa kanilang dinaraanan. Pagdating nila Teresa sa bayan, doon na nila hinanap ang bahay na pinapapuntahan sa kanila. Agad naman nila itong nahanap dahil nasa buka na lamang ang bahay nito sa daan patungo sa Kambatang. Ayo! Ayo, magandang gabi! Chototong, andyan ka ho ba? Sigaw ni Teresa sa labas ng bahay nito. Agad naman silang pinagbuksan ng matanda upang magtanong kung ano ang kanilang kailangan. Pinapunta ho kami rito ni Mang Jun para manghingi sa inyo ng tulong. Inaatake ho kasi ang asawa niya, Chototong. Kailangan ho kayo doon. Pagpapaliwanag naman ni Teresa. O sige, saglit lang ha. Kukunin ko lang ang mga gamit ko sa loob. Sagot naman ni Chototong. Ilang minuto lang ang lumipas at sama-sama na sila Teresang naglakad pabalik sa bahay nila Mang Jun. Hindi nagawang ikwento ni Teresa ang kanilang naranasang magkapatid, gawa ng ayaw niyang magbigay ng takot sa kani-kanilang mga sarili. Sa pagdaan nila sa lugar kung saan sila natambangan, ay biglang napatigil si Teresa nang sa hindi malamang dahilan. Teresa, ayos ka lang ba? Tanong ng kapatid niya. Oo. May pumasok lang sa isip ko. Sagot naman ni Teresa. Matapos nilang mag-usap ay nagpatuloy pa rin sila sa pagbagtas ng daan pabalik sa kanilang tahanan. Ito talaga si Jun oh. Bakit kayo pang naisipan niyang papuntahin sa bahay ko? Masyadong malalim na ang gabi. Buti't walang nangyaring masama sa inyong dalawa. Pag-aalalang wika ni Chototong. Wala naman ho, Cho. Tsaka, di din po kasi pwedeng iwan ni Mang Jun ang asawa niya eh. Baka magwala ho yun. Nagwawala kasi habang inaatake ng sakit niya. Sagot naman ni Teresa. Habang sila ay naglalakad pabalik sa bahay ni Mang Jun, ay hindi pa rin maalis sa isip ni Teresa ang amoy na kanyang nalanghap. Pamilyar na ang amoy na yon na tila bang minsan niya na itong nalanghap. Teresa. Teresa. Wika ng isang tinig sa isipan ni Teresa. Mahina lamang ang tinig na yon na halos hindi gaanong naririnig ni Teresa. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Teresa, gawa ng baka guni-guni niya lamang ang mga tinig na kanyang naririnig. Nang makabalik na sila sa tahanan nila Mang Jun, ay agad namang pumasok si Chototong. Nadatnan niyang patuloy sa panginginig ang katawan ng asawa ni Mang Jun na siyang labis niyang ikinagulat. Napakarami na din ng bula nito sa bibig at para na itong mawawalan ng buhay kung sisipatin. Pagpasok nila Teresa, bigla naman silang niyakap ng kanilang amang labis-labis ang pag-aalala. Ay Diyos ko, Teresa! Buti naman at nakabalik kayo ng ligtas! Nag-aalalang wika ng ama ni Teresa sa kanila. Oh, Tay, sabi mo nakakatakot sa daan. Hindi naman. Medyo malayo-layo nga lang. Sagot naman ni Teresa. Matapos nilang mag-usap ay siya namang pagtungo nila sa kinaroroonan ng mag-asawa.
Nananatiling nagmamasid sila Teresa at ang mga magulang niya sa kung anong gagawin ni Cho Totong sa asawa ni Mang Jun. Habang ginagamot ito ni Mang Jun, ay doon nakita ni Teresa ang pagbusal ni Cho Totong sa bibig ng asawa ni Mang Jun ng kahoy. Di na nila ito pinansin, gawa ng alam naman ng manggagamot ang ginagawa nito. Matapos itong gamutin ni Cho Totong, ay unti-unti namang nagiging normal ang sakit nito. Pinainom lamang ito ni Cho Totong ng maligamgam na tubig na merong asin bago niya ito ipinalipat sa kanilang higaan. Matapos yan ay doon na nga nakatulog ng mahimbing itong asawa ni Mang Jun. Labis-labis ang pagpapasalamat nito sa dalawang magkapatid sa pagtawag kay Cho Totong. Kung hindi nagawang matawag nila Teresa si Cho Totong, ay maaaring patay na ang asawa ni Mang Jun. Ayon kay Mang Jun, na ang iniiwasan niya sa sakit ng kanyang asawa ay ang makagat nito ang kanyang dila. Sabi-sabi kasi sa kanila na kapag merong kang ganoong uri ng sakit, ay dapat hindi mo makagat ang iyong dila kapag inaatake ka nito. Sa oras na makagat mo ang iyong dila, ay doon na din magtatapos ang buhay mo. Matapos makapagpaalam nila Cho Totong at mga magulang nila Teresa, ay bumalik na din sila sa kanilang tahanan. Si Cho Totong naman ay naglakad na pabalik sa bayan kung saan siya nakatira. Pagdating nila Teresa sa kanilang tahanan, doon na nag-umpisang magkwento ang kanyang ama kung bakit ayaw niyang magpagala-gala sila Teresa sa lugar na yon. Ayon sa ama ni Teresa, na bago sila lumipat sa lugar ng Kabantang, ay meron ng napakaraming nagkalat na balita tungkol sa wakwak. Kaya lang naman kokonti ang bahay doon sa kanilang lugar, gawa ng marami umanong umaaligid na wakwak sa paligid. Ang kakaiba sa mga wakwak sa kanilang lugar ay gumagala ito ng grupo. Wala itong sinasantong taong sa tingin nila ay mahina. Dagdag pa ng ama ni Teresa na maliliit lang umano ang mga nilalang na yon, na merong kakayahang tumalon-talon sa puno. Lahat ng nadadakip nito ay hindi na nakakauwi, na siyang nagdulot ng takot sa lugar nila Teresa. Matapos marinig ni Teresa ang kwento ng kanyang ama, doon niya napagtantong ang humarang sa kanila ay ang mismong tinutukoy ng ama niya sa kwento nito. Nang akmang magkukwento na din ang kapatid ni Teresa tungkol sa kanilang mga nakita, ay siniko niya din ito ng pasimple. Dahil sa ginawa ni Teresa, nalaman kaagad ng kanyang kapatid ang nais nitong ipahiwatig. Kinaumagahan, habang nagdidilig ng halaman si Teresa, ay bigla siyang nagulat nang makakita siya ng isang halamang tumubo sa gilid ng dingding ng kanilang bahay. Ang halamang nakita noon ni Teresa ay halos pareho ng halamang tumubo sa kanilang dating bahay sa Palapay. Gulat na gulat si Teresa nang makita niya ang halamang yun, na halos hindi niya kayang ialis ang pagtitig niya dito. Sa paglapit dito ni Teresa, ay ang panunumbalik ng mga alaalang naiwan niya sa Palapay. Biglang pumasok sa isipan ni Teresa ang nilalang na minsan ang nagligtas sa buhay nilang magkapatid. Di alam ni Teresa ang gagawin niya noon sa kadahilanang hindi na niya alam ang mga nangyayari. Teresa, Teresa, wika ng isang tinig sa isipan ni Teresa. Nang marinig ito ni Teresa ay bigla siyang napatigil sa kanyang ginagawa. Hindi niya lubos mawari kung kanino nang gagaling ang boses na naririnig niya
sa kanyang isipan. Teresa, hindi mo na ba ako natatandaan? Dagdag pa ng nilalang na nagsasalita sa isipan niya. Napakalamig ng boses nito na parabang napakasarap pakinggan ayon kay Teresa. Sa pagtagal ng oras ay doon na unti-unting naunawaan ni Teresa ang mga kaganapan. Bakit ang tagal mong bumalik? Akala ko patay ka na. Tanong dito ni Teresa habang tumutulo ang luha nito. Piniling magkubli muna ni Teresa upang hindi siya makita ng kanyang mga magulang. Habang nakikipag-usap si Teresa ay biglang merong dumamping isang kamay sa kanyang ulo. Pagtingin ni Teresa dito ay sumambulat sa kanyang paningin ang isang napakagandang makisig na lalaki. Agaran din ang paglaho nito matapos itong masilayan ni Teresa. Pasensya ka na, Teresa. Ang pagpapagaling ng isang engkanto ay nanghihingi ng mahabang panahon. Kailangan ko pang bawiin ang lahat ng lakas ko sa mundo nyo upang masigurong gumaling ako ng lubusan. Noong gabing nakita kita, ay labis ko itong ikinasaya. Ngayong nandito na ako, Teresa, wala ka nang dapat pang ipangamba. Wika ng nilalang. Matapos nilang makapag-usap ay agad namang tumungo si Teresa pabalik sa kanilang tahanan. Napakagaan na noon ng kanyang pakiramdam at panaka-naka ang pag-amoy ni Teresa ng napakabangong amoy na sumasabay sa hangin. Lumipas ang mga araw. Naging masaya naman ang pamilya nila Teresa sa kanilang pamamahay. Medyo sinuswerte na kasi sila noon nang sa hindi malamang dahilan. Kahit napakaliit lamang ng bangka ng ama ni Teresa, ay nakakahuli ito ng mga malalaking isda na siyang nagbibigay sa kanila ng sapat na salapi. Kasabay ng pagbalik ng nilalang kay Teresa, ay siya namang paglaho ng mga wakwak sa kanilang lugar. Animoy naglaho na lamang ito na parang bula, na halos wala nang nakakaramdam nito sa gabi man o sa araw. Ayon sa iilan, na maaaring umalis na ang pamilya ng mga wakwak sa kanilang lugar sa kadahilanang wala na itong mabiktimang ordinaryong tao. Meron ding mga sabi-sabi na maaaring napaslang na ang pamilya ng mga wakwak kaya hindi na nito nagagawang mamerwisyo sa kanilang baryo. Sa paglipas ng panahon ay naging masagana ang pamumuhay nila Teresa at ng kanyang pamilya. Hindi na rin nagawa pang umibig ni Teresa gawa ng meron ng nilalaman ang kanyang puso. Ayon kay Lola Teresa, na nagbunga umano ang kanilang pagmamahalan ng kanyang inibig na engkanto. Di ko man maisip kung paano, pero labis akong naniniwala sa kwento ng lola ko. Kahit ngayong pangkasalukuyang panahon, nananatiling malakas si Lola Teresa sa kanyang edad. Patuloy niya pa ring ibinabahagi sa amin ang kwento tungkol sa asawa at anak niyang engkanto. Di ko nababanggitin kung nasa ang lugar siya dito sa amin upang mapangalagaan na din ang kanyang pagkakakilanlan. At muli-muli, napakasaya kong maibahagi sa inyo ang nakakamanghang karanasan ni Teresa. Okay, shout out muna tayo para sa bago kong warrior member na si Devera Alfie at sa mga nag-renew ng badge na sina Jordan M. Ikawat, Sendo Bongay. Para naman sa mga random subscribers natin, andyan sina Dodong TV, subscribe kayo dyan, Gian Jairus Johnson, Marian Joy Peralta, Dork Bully,
at kay Monica De Castro. Ayan. Alam nyo ba na merong part 1 itong Teresa? Gagawa ako ng playlist para makita ninyo kung ano yung pinanggalingan nitong storya. Okay? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.